sa Haldana Elementary School kung saan first day po ng ating face-to-face classes. Ayan, balik eskwela po tayo ngayon. Ayan po, may magulang na naghatid ng mga kanilang mga anak. Ayan, interviewin tayo. Ano, excited na ba kayo? Dali, nasa iyo na. Excited na ba, boy? Amre, kalay tayo. Ha? Pumasok na yung kasama ko. Saan? Kantin, wala pa. Kantin? Wala pa doon eh. Excited na ba? Excited na? Hindi pa naman, magpapamiligan pa kami bukas. Hindi ko lang si ma'am. Mami, good morning po sa inyo ha. Sa susunod, bawal po yung mga, mayroon tayong dress code po ha. Bawal po yan. Above the knee, dapat below the knee. Puruntong po ang pagpakatid. Hindi po yung pwede yung mga spaghetti strap, tapos ang shirts below, above the knee. Anong grade yan, nak? Kinder po, strawberry. Strawberry, ayan ako si Ma'am Bane. Ikaw? Grade 2 po siya, ma'am. Grade 2, ka na. Excited na, dami ng tao. O ano? Andun. Ay, sorry. Sa gilid. Ani ka na nga. Ayan, mga grade 2 yan. Nasa loob pa po ng naka-dress. Ay, nandito kayo sa gate. Sa ano, may gate Ito na lang eh. po sa labas. Ay, kayo po. Kung hindi na kayo papasok sa loob. O, sige, wala problema po. Wala po problema. Kung hindi po kayo papasok. In case lang po napapasok kayo sa loob ng school, eh, yun po yun talagang dress code. Ayun, oh. Excited na, oh. Wow! Anong grade? Excited na ba? Dapat alas 7 ang grade 1. Anong grade? Grade 3, nasa gitna. Anong grade? Nandiyan, sa gilid, malalaki. Naku. Kami grab shoutout kay Mapi Variety. Kasi hindi ka maaanuhan ng TikTok mo. Ay, ba't di mo binigay? Dapat binigay mo yan. Yan. Abot ka na naman. Oo nga. Excited ba, Rose? Excited? Kailangan pa nga namin magpa-medicine. Hindi kasi ma'am, simbalan. Bawal po nanay sa loob. Sa amin nga, wala pa yung basura eh. Ayan na ang basura. Oh. Sa amin, wala pa. Ang galing, nilalive ako. Makikita yung teacher ko dyan. Ano? Okay na. Paparasan pa rin ha. Bawal, oh. Ayan po, first day po tayo sa Ito kami ha. Kaya ka. Grade 3. yung mga kinder, ano po. Sancho, sinabi mo Yasmin ka, Yasmin. Excited yung anak nyo. Yan sa ano, sa labas lang po ano. Ayan yan, large yan. Kinder ba? Kay Teacher Vanessa po yan. Ano? Hello, boss. Hey! Uy, nandiyan ka pala. Kawawa rito mamaya. Live ako, naka-live. Red. Yes, ma'am. Excited ba?
Excited ba? Excited? Nandito ako lagi, kuya. Doon na, pila ka na. Natulog eh. Sa grade 2. Anong oras bang pasok? Anong oras bang pasok nila? Anong oras pasok? 5:40 ka lang din. Ay, 45. Di pa nga ako nakapag-in eh. Ano naka-video? Naka-video? Oo, naka-live ako. Naka-live ka na. Nasa anak mo? Ay, 6, level 3. Dilipat mo kasi yung grade ko. Talaga. Ayaw mo, uwi na tayo. Tara na. Sabay kayo ni Kuya James. Ayan o. Sabay kayo ni Kuya James o. First patch ko eh. Marami nag-drive. Narutos. Marami rin Pag nag-drive. ayaw paiwan, iuwi muna. Yun ang utos eh. Ako naman malalagot. Pag susunod, ganun ulit. Susunod, pag ganun ulit. Ulit. Mag-iiyak, ayaw pa awa. Mama ng grade? Grade mo din? Grade 2? Yung bata? Excited ba? Kahapon Friday pa ako dito. Nag-dry run. Ayan po yung isolation natin. Ayan yung isolation area natin kung saan pag may trace na mayroong lagnat, dito po i-hold yung bata. Hanggang sa wala pa siyang sundo, dito muna siya. Ayan, awal yung natin. Excited na ba kayo? Excited na sa face-to-face? Ayan, saya-saya nila, excited. Ayan, papasok na po sila sa taas. Ha? Wala, graduate na dito. Excited na ba? Ayan, aakyat na po sila sa taas. Ayos! Ayan po yung mga grade 6. Mga grade 6 na aakyat na po sa taas. Princess! Grade 6 ka na? Grade 6 ka na? Ang galing ah. Hello. Kaway-kaway kayo. Excited na ba kayo? Hazel, may grab shoutout Hazel. Aga mo magising ah. Good morning din. Good morning. Nandito ako ngayon sa Aldana Elementary School. Nag-lead tayo sa first day classes ng face-to-face. Ayan. Anong oras yun? Grade 4 yun. May panghapon ba tayo? May panghapon? Oo. Train lang naman natin. Alawot mas ko sa...
Grade 6 pa umaga eh. Ay, nate. Hindi, yung iba na doon na eh. Okay, okay. Excited ba? Excited? Ayan oh, excited sila oh. Ang saya-saya nila oh. Hello. Oh, mag-aaral kayo mabuti ha. Ay, marami-rami din ma'am ano. Hanggang grade 3 lang yung ano. Wala pang grade 2. Ah, wala pa. Hindi sabay-sabay, no? Doon lang po mga magulang, doon lang po. Ah. Grade 2? Grade... Ito, si Ma'am Binoya. Mga nanay, doon lang po. Eh, grade 1 to ha. Suya pa. Saan to? Kanina to? Bayan ba na isang? Vanessa? Ito. Saan ba si Vanessa? Aba, no? Excited na, hindi siya naiya, ano? Excited ka na? Ayun, no? Excited. Yan, ha? Diyan ang room mo, ha? Yan, diyan. Kay Ma'am Vanessa, ha? Ma'am. Kaya. Wait lang na. Tatanggalin natin. Ay, tatanggalin ang shoes. Lalagyan natin dito. Ayan, Ano to, kinder? Ma'am Vanessa, doon ka na, Ma'am Vanessa. Tanggalin mo yung shoes, ha? Ayan, no? Ban, Leonard. Alam na, di ba, doon? O, pila na doon. Sino pa? Ano? Hindi ka na, ano nga ang first name mo? Ito si, ano? Ate. Oo. Kaya, inano ko na yung, after 2 days. So, Wednesday. Ano ko na, Ay, hindi sabay-sabay sa pila. No? Mamaya pang break. 6:30 kami. Hi, so lovely. May kalab shout out. Hey, so lovely. May kalab shout out. Happy variety. May kalab shout out sa dyan. Salamat. Dito ka ha, boy. Grade 1 din yan. Iwan nyo na po yung ano nyo, mga bata. Ano nga oras?
Grade 1 po. Wait lang ha. Dito ang temperature na. Ma'am, anong oras daw uwian ng grade 1? 11:30 yata po sila. Parang 11:30. 11:30, ma'am. Hindi pa rin kami. Gawa kayo mga ayos naman. Ayan, babe lang kayo dyan. Hindi mo ba na yung pagkantito na? Iwan lang po yung bata. Ano po yung face? Tinder. Kanino? Kay Ma'am Vanessa ba? Yung Vanessa. Vanessa Strawberry, halika. Di ba pwede makyat? Hindi, bawal pong ano. Anong rate yan? Dito ah. Tinder kay Ma'am Vanessa. Oh, bag mo. Doon ang... Buti. O, sa kabilang Doon ang labasan. labasan. Ewan ko, 9 yata yan. 9, 6, Anong ano ito mo? Ha? Kanino? Anong grade? Kay Ma'am Vanessa? Ano yan? Mang banis. Ano na kayo? Dito po, Alia. Doon na po sa labas ng loob. Ayun, sa kabila po ang ano. Sige na, doon na po Kabila daw po yung labasan mamaya. Labasan, doon na po. 9. Sige. Okay na yun. Ito naman, kanina to. Anong grade ka? Anong grade mo? 3? Nakakyat pa sila ng grade 3? Nakakyat pa ba sila? Sakit na ata. Nakakyat na, kaninong sila-teacher mo? Grade Grade 3 1. ba? Grade 3? Nakakit na ba? Mamaya pa yata grade 1 eh. Ano pangalan mo? Mamaya pa grade 1? Ha? Just Kiss? Ah, nandito. Mamaya pa yata grade 1 eh. Anong apelido mo? Ay! Si Justice pala to eh. Si Justice pala to. Estudyante ko dati eh. Bakit na kita Pasok na ma'am. Ma'am, ano ba section niya? Okay. Aakit ko na nga. Ah, anak pala ni Sir yun? Ikaw na kilala din eh. Sige ma'am. Sabi ko na. Yung pala yung panganay ni Sir eh. Anong grade na? Grade 1? Grade 3. Ah, grade 3 na yun. Yung isa ko naman, yung sa balik niya. Alas 7 kayo, go! Masyadong maaga. Hindi mo na ipasok yung anton ng doon. Nilakaw na. Ginuha na ng fairness. Andiyan pa rin sa tabi eh. Ano lang po ang teacher ngalan? Ano po ang teacher? Anong grade po? Ay, hindi niya alam. Ngayon nga lang po, pang alam ko si Miss Binoyan. Sino po yung balag yan, ma'am? Ilan na po ba sila? Seven po. Kaya niya, kay mga Binoya? Anong grade? Grade 2. Ayan, kay mga Binoya pala. Sige sir, doon na lang po kayo. Kanahan. Nagpapaiwan naman yata. Ano? Ay, anong oras ba ang iyan nila? Alas 12 po. Pero bago mag-12, dapat nandun na kayo sa cave. Ah, sa kabila? Oo. Sa kabila. Anong grade yan? Grade 2? Kay mga Binoya. Si teacher, si teacher Binoya. Wisdom na Wisdom si Ayan po, opo. Ah, doon. Opo, sa Kay mga Binoya, yan. Ano? doon sa dati. Sa dati pa rin. Sige. Third floor. Hindi na po po umiyak. Yung dalawang bata po yung kanina. Kinder. Ay, na pumasok na. Hindi naman po umiyak. Hindi. Hindi sila makakalabas dito naman. Eh, anak mo yan, yung maliit. Oo, Doon na na po sa labas, doon na po sa labas. Mabait mo eh. Gusto ko. Sige po, dito na dito. Grade 1 siya. Ang banana. Hindi. Anong grade 2? Pumunta doon. Bata daw pumunta ron.
Ay, naghuhugas. Bago kasi pumila, maghuhugas po sila. Opo. Nagpapaiwan naman siya, sir. Oo, dyan lang naman. Dyan lang kayo. Bago kasi pumila, naghuhugas sila. Naghugas po. Oo, bago pumila. Titira ko lang yung sa motor dito. Dito ko lang. Yung motor nila. Oh, sige, sige. Kaya anong oras ba nung pasok mo kaya no? Grade 7 po yung grade 1 ha. Ikaw nung Grade 1 na to? Anong grade ka? Kanino? Marunong ka na umakyat doon? Alam mo na room mo? Di ba nag-dry run kayo? Grade 3 daw, grade 3. Ano nung kay Ma'am Rhea? Ma'am Rhea, Anong gagawin? grade 1 yung pasok nun. Alas 7 pa ang grade 1. Hindi, sa panghapon yata. Sa panghapon. Ma'am Rhea. Ma'am Oo, Rhea. panghapon nga yun. Anong oras yun? Ang panghapon kasi, di ba alas 12? Alas Eh, 12, no? anong oras ang panghapon? Pre, Grade. Si Cedric. Si Cedric. anong oras ang panghapon? Grade 2. Ay, grade 1. hanggang Hindi, grade 1. Yung panghapon. Oh, pre. iwan. Dinigita na ako. Sinita ako ng Hinita ka doon? Ano ba ang dala mo? single. Single. Sinita ako eh. Yung sabihin mo, police din ako. Anong oras kaya ang panghapon? Anong grade? Tulad ng dati. Kay Ma'am Rhea. Opo, sige po. 12 ba na din yun? 12 to 5 din yung grade 1 yung si Ma'am Ray. Hindi. Tayo ngayon, di ba? Ma'am, anong oras pa ang grade 1 sa hapon? Hindi niyo pa alam. Anong oras ang grade 1? 7. Hindi, sa hapon, sa hapon. Kay Ma'am Rhea po, anong oras po yun? 12:30. Hanggang anong oras, ma'am? 12:30 pasok. At 10:30 po. Oo, pag panghapon, 12:30 hanggang 5:30. Sige po kaya. Oo, sa panghapon. Ando na si Jantis, oh. Hanggang 8 o'clock pa yun. Siyempre, ang sabi ko mga bata. Saka yung maya pa yun, alas 7. Delikado sa mga bata yan, nakamasagaran. Dapat patakalinis natin. Kasi ano, Kanina naman, delikado sa mga bata to eh. Kalinis natin, ano. hindi kasi naisabay sa basura kasi kahoy. Bawal naman sa, pero ilipit na, gamit naman ata yan nila. Tanggalin na namin yung mga pako. Ano na, ano mo to, ma-report. Lipat na lang ha. Baka mapaapakan ng bata. Sige, isa ako nyo na lang. Nakikot na yun, ha? Oo, ganun na nga. Kaya may nakita ko na yung post nyo na na-submit ko na nga eh. Ilan yung estudyante mo? Bali dalawa sila. Dalawa dito. Kasi Ayan guys, nandito po tayo sa labas ng school ng Aldana kung saan nakikita natin yung mga kapulisan dito, yung DA na nag-ayos ng mga seguridad natin. paglaro siya. Nakiorder siya sa games. Punta siya doon. Ano din?
alas 7. Ayun, red butterfly. May galab shoutout sa dyan, red butterfly. Hello, hello, hello din sa'yo. Red butterfly. Lisa, Alphonse, may galab shoutout. Maganda ano. Para hindi nila, para hindi. Ayan po yung mga... Busing hindi po eh. Alam mo kanina pa eh. Alam ko tayo kanina pa eh. Pre, napansin mo ba ako anong sinutaw? Ito? Ito ata kami. Hello Dan, Lizelle, hello. May galab shoutout sa'yo dyan. Red butterfly, may galab shoutout. Bigyan mo na lang sa akin yung pangalan niya. Grade 2, 6:30. Anong oras mo grade 2? Bakit na yung grade 2? Dali, habol ka, dali. Wala pang canteen ngayon. Excited na, oh. Grade 2 ka na, late ka na naman. Oh, bakit ka na, dali, dali. dali. Alam mo yan, Rom? Doon, oh. Sundan yung mga nakapila dyan. Grade 1. Ma'am, grade 1. Sam? Ipabigay siya sa bata, yung baon niya. Anong grade Pangalan pa? ko, ate, lagyan mo ng pangalan. Ay, Kasi ano, yung hirap ko na. Dito. Meron dyan. Dali. Bakit na sila dali? Habol ka. Ang hirap ko maghanap. Ay. Sir, pera ng ano mo, sir? Dali. Papel. Dali. Ate, lagyan natin ng konting dito. Kunti lang ba? Section ha, yung section, pangalan. Kahapon, merong nagpadala sa ano dito. Wala yata po yun. Ito meron isa. Dito ka ba ng driver? Akit pa na ako. Oo. Grade? Grade ano po yan? Rain Joseph. Diyos ko, nakaba ng pangalan. Ray Rafael Joseph. Red Butterfly, magalang siya na. Kumusta ka dyan? Anong grade yan? Grade 1, grade 1? Okay, grade 2. Grade 2. Bakit nasa grade 2? Anak, up na.
Kambal yun, kambal. Hello, excited ka na? Excited na? Dance, nagalaw siya. Dito ka muna kasi ang dito yung grade 1. Mamaya pa kasi alas 7. Dito ka lang anak. Dito. Kinder na yan mong dito last year. Ganun ba yun? Grade 1 na yan? Oo, daw. Kala ko nursery. Joke lang. Grade 1 yung anak mo, sir? Hindi, ako. Ako muna yan, sir. Hindi nagpapaiwan? Nagpapaiwan naman. Ah. Kala maaga pa eh. Kailangan masanay ng bata. Alam mo lang yun ba? Uwian, hindi dito labasan. Yung mami. From G, grade 2. Letter Pelwa. Papasok ka pa rin pala. Kala ko nag-waiting ka na lang po. Hanggang ano ako, hanggang end of the month, magbibig ako. Mamimiss mo yan, ma'am. Ay, Parang oo. gusto mo pa magturo. Another 5 years. Another 5 years, ma'am. Alam mo ba, tatlong beses ako nagising? Nagising ako alas 2. Papaenroll tayo na. Nagising ako alas 3. Uwi na. Nagising ala ako. Excited ka pa, ma'am. Ha? Eh, dyan lang naman ako matulog. Kagabi nga, pumunta pa ako rito. Ayaw umalis. Oo, talagang. Ay, lalo naman pag talagang nag-stop na kayo, hanap-hanapin niyo talagang pagturo. Anong grade po? Ah, grade 2. Nakakit na. Marunong na siya sa room niya, yung room niya. Alas 12. Ay, sige, ihatid na lang. Alas 12 po yung panghapon. Dapat Asan na si Wait lang grade 2. Kanino ka? Kay Ma'am Binoya. Kay Ma'am Binoya. Kay Ma'am Binoya daw. Binoya. Wow, excited. Oh! Ito pala si Patrick, hindi ko na kilala. Nakakasakay sa taas. Excited ba? Excited? Excited? Ano? Live tayo? Ano? Wala daw po lang po. Oh boy. Magbubukas ba kayo? Magbubukas ba ngayon, Joy? Walang binigyan na pera din. Eh, di ganun din. Hindi ka tayo makakaano. Message lang sa akin ka kagabi 9:45. Sige. Magbubukas ba ang kantin? Hindi bilang sa kantin. Kailangan daw ng t-shirt. Tama si... Ah, Kasi may mag-aano. Sabi ni ma'am. Akat mo na. Akat ka muna tabay. pasada ka na? Papasada ka na? Atid mo na yung dalawa, yung high school mo. Ayan, grade 1. Oh, ayan, oh. Diyan lang kayo, mamaya, ihahatid kayo doon. Sige, sir, ha. Ayan, huwag kayong malikot dyan, ha. Ayan yung mga batang grade 1. Excited na ba kayo sa face-to-face? Excited? Ganun lang kayo. Yan, excited.
Oy, friendly pa tayo. Ito, si friendly. Friendly. Hindi, kami naman ito. Anong grade? Grade 2. Ay, hatid natin yung Mars. Grade 2. Alam mo ba yung room? Sigurado ka? Kanino ka? Grade 2 kay Ma'am Binoya? Ayan, hinatid natin yung isang bata rito. Punta sa taas. Oh, alam niya na, oh. Grade 2 daw, eh. Binoya yata. Hinatid natin to. Alam mo na, asan? Yun, hindi si Mami. Ayan ang room ng teacher ni friendly. Bababa na ulit tayo, guys. Kita? Hingal ako, Sonia. Hiningan din ako kanina, 2 beses eh. Eh, Ito, yung grade 2. Grade 1, dito po. Doon po sa kabila labasan. Dito yung isa lang. Isa lang yung grade 2. Tignan. Dito po. hatid na ako. Hingal ako. Ha? Basurahan? Ayun ang basurahan. Grade 2 ba yun? Dito ka muna. Na, ayun ang basurahan na. Ah, grade 1 pala. Naku, may umiyak. Sino yung umiyak? Nasa na yung grade 2? Umakyat na. Sino yung umiyak? Umiyak po. Ay, si Ma'am po siya. Ay, dito lang ako. Anong grade ko yan? Dito lang ako. Dito lang ako. Huwag nang umiyak, huwag nang umiyak. May umiyak. Anong grade mo na, ma'am? Sir, what? Grade 1 ka na, ma'am? Kapalit ko ng ulo. Ay, oo nga. Retired na siya. Nagre-retire na. Aga ako pumasok, di man ako nakapagkita ko, alas 6:09 na. Hala. Dapat alas 5 ka? Dapat alas 5 na kain na ako kanina. Kasi dito na ako na, kapababa ko lang ng helmet, dito na agad. Kapag dito alas 6:09. Talaga lang nakalive ka.
Ayun, live tayo sa YouTube, ma'am. Sayang yung first day classes eh. Bisa mo, darating andyan lang sila ko na. Parang na-shuffle yata yung lahat ng teach na ano. Hindi naman. Ah, last year na pala. Oo. Pinag-try sa... Diba? Wala naman ibang ano, diba? Talaga sila. May panghapon din tayong ano, grade 1. Very straight naman. Parang hindi kasabay ng mga... Alam mo na. Oo. Morning! Hello! Good morning, ma'am. Morning. Nakakaawa ang bata, diba? Isa po oras kami tayo. Hello, Ben. Kagagaan nila yun. Ito kawa naman ang bata. Diba? Masusubok na naman ang ano, ma'am. Ma'am, masusubok naman ang pasensya mo na naman. Yun nga lang try run. First time ko pa naman mag ano, face to face sa grade 1. Nakakahiya. Eh, syempre pag sa grade 4, dapat hindi ano. Eh, ngayon hindi ko pwedeng makali kasi Iyak pa yan pag napagalitan. Mataasan mo lang ng boses yan, ha? Dito na lang. Eh, hindi na pwede sabihin. Grade 1. Date lang na sa sige po, upo muna. Lang sa ka. Gawa naman ang bata pagpatayin ko natin. Oo. Tapos na 2 taon ay nagpangaharapan din. Oo. Kaya nga. Hindi ko kaya kilala. Anong grade po? Masipag. Ano nga, online kasi. Gulat nga ako sa anak ni Venus, si Princess. Dalawa. Grade 6 na pala. Nanay. Ay, ano ba po? Nagtatalong ako. Ano mo po yung kayo nung ma'am? May tumawag ko sa kanya. Ngayon sinicheck ko, yung sa akin na Tinder talaga, yung sinamahan yung kanyang status sa online course. Yung kanya ko ang pinag-pakitan, yung Tinder ay Tinder talaga o Tinder. Baka sa barangay na. Kasi baka barangay, kasi kung barangay ko, Tinder yun. Dapat mo sa ay Tinder. Hindi ko kasi, yung anak ko, sakto siya kasi ako. Opo. Kasi gano'n ang matanggap eh. Ang isa talaga din po sa kanyang ay daycare center. Pag po kasi daycare center, ibig sabihin, hindi siya kinder talaga. Wala po siya nang hinahanap namin para mag-iwan na LRN na tinatawag natin. Dahil po, i-ano kami na kaya accommodate po na. Pero yung tayo po natin, kung talaga ba sa grade 1 ka, kasi kung hindi siya mahanap sa grade 1, na kung galing din ko talaga, kinder po siya talaga. Dahil wala nga po siyang
Hindi nag-change. Hindi na rin sa mga identity. Rider Sam, may galab shoutout. Rider Sam, may galab shoutout sa dyan. Maraming salamat, Rider Sam. Ayun, Nita Bustanan, may love shout out. Nita Bustanan. Maraming salamat Nita Bustanan sa pagpunta sa live. Ayun, mega love shoutout, Admin Albic. Maraming salamat sa pagpunta sa live. Maraming salamat, Admin Albic. Mega love shoutout sa inyo. Andito tayo ngayon sa paaralan ng Aldana Elementary School. Update lang natin yung first day ng ating face-to-face classes sa Lake Eskwela. Ayan. Lipat natin. Dito na po yung grade ba? Dito na po sa labas ng mga. Okay, salamat po. Okay, please, kayo na lahat ang take one. Masipaw. Halo na kayo, sir. Dito na tayo. Sarali natin. Dito na tayo. Ngayon, Ayan, pila na kayo, pila. Ayan, pipila na po guys, yung ating mga bata, pipila na. Sila po ay grade 1, pang alas 7. Ayan, may galang shoutout kayo dyan, Admin Albic, maraming salamat sa pagpunta ka. Iwan nyo na lang po mga ate. Ayan, upo lang kayo, upo. Upo lang muna kayo, upo. Antayin ang teacher ha. Hello, shout out sa dyan, Nita Bustanan. Maraming salamat sa tamsak mo dyan. Maraming salamat sa pagpunta mo sa aking live. Nita Bustanan, maraming salamat. At kay Admin Albic, maraming shout out sa dyan.
excited ng mga bata, oh. Ano? Eh, pila na kayo? Ano yung panyo mo? Panyo mo, panyo mo. Sino na doon? Sino ka na doon? Panyo, kanino panyo? Ibigay mo sa kanya yung panyo. Yung bimpo, bimpo. Ano kung may yan? Kasama kanila? Anong grade ka ba? Grade 1? Kinder? Kaya pala hindi siya pumi. Robbie! Ano yan? Kala ko grade 3. Grade 3 na iwan? Oh, Jasmine. Kali pagkain niya. Grade 3. Anong pangalan? Jasmine, GL, Heroes and Pineda. JL. Oo, GL, Heroes and Pineda. GL Pineda. Anong section? Grade 3, Jasmine. Asmin. Grade 3. Pineda, Pineda. Naku, may baon. Ayan, nakita tayo. Magbibigay tayo ng naiwang baon. Ayun, grade 3. Kalimutan ko na kung sinong Jasmine. Ewan si Pineda daw mo, may baon. Baon mo anak. Andiyan yung papa mo. Salamat po. Bigyan yung papa mo na iwan. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Ah! Exercise. Kulang sila ng gamit po. Oo, magre-retire pa yan. Magre-retire na si Romy. Wala na talaga. Hindi na kaya ni Romy lahat ang gawain. Ayun mo, kaya rin sila. Pero ako hindi ako magamit po. Ito rin. Kanina ito. Ang alas 6 nila, Pagod na ako. ang alas 7 nila, alas 9. Anong grade 2 ka? Grade 2? Anong grade mo? Grade 2 ka? Grade 2 daw? Ano ikaw? Anong grade? Sige, di mo. Ilang. Grade 1? Mga Vanessa. Dito kay Ma'am Vanessa. Ah. Kasama. Alam mo yung room? Tanggalin mo yung shoes mo, ha? Tandaan mo kung saan mo nilagay yung shoes mo. Tapos pasok ka dito.
Ayan, tandaan mo lang ang shoes mo. Ha? Ayan, mag-good morning ka kay ma'am. Good morning. 19 po, 19. Hawak dito anak ha. Ayan, akit na yung grade 1. Akit na yung grade 1. Naman yung Gagawin mo na naman basahan yan sa bata yan. vlogger. Bakit? Bogab. Sa bata yan, iiwan yan. Gagawin mo na naman basahan. Hindi talaga buhay. Pag naiwan, basahan. Pero ito balik ka lang sa pa. Andun lang ka, nakapigil ka eh. Balik na lang kayo mamaya. Wa? Anong grade yun? Grade 2. Yung pa rin, alas 12. Di ba pag mag-ano ka ng parent ni Sortes na? Sino? Mag-ano ka ng parent Oo, pag may mga ganyan, may mga parentage yan. Lalo na sa... Pero alam ko kailangan nila ngayon yun. May parentage lang, ang kinder, grade 1 yata. Sabi ko na nga kay Ma'am Jun. Pwede kayong mag-stay doon, isa lang, salitan kayo ng ibang nanay. Kung maliit pa yung mga anak niyo. Anong grade po yan? Grade 1. Grade 1, kaakyat lang. Sige, alam niya na yung room niya? Alam na. Sige, ayan. Mag-ingat ka lang pag akyat ha. Careful, anak. Ayan, marunong naman pala na yan. Nag-dry run naman yata sila. Alam niya na daw. Akyat lang kay ma'am ano yan? Kay ma'am Alcedo? Salinas? So, Rosaline. Alcedo, oo. Ma'am Rosalie. Marunong naman yan. Akyat na yatid yun. Late ka, live ako kanina pa, O yun? Huwag nang ganyan ka na kumakit. Kapatid ni Shane. Yes. Oo nga, Grade 1 po. Akyat lang. Aba, ito na yung bunso lalaki, no? Hindi, meron pa ako sagong panganak, di ba 5 buwan? Hello. Ito lang, Pasok ito lang naalala kong bunso. Grade 1 matapat. Nakaakyat lang. Kakakit lang? Oo. Kala ko ito na ang pinakabunso mo. Ilan na kumusan po? Pangasin, sabi ko na. Huling ano ko lang, 8 eh. Hanggang dun sa lalaki. Dito nagtatrabaho ko sa hospital kaya nga tumigil ako. Tuloy-tuloy pa lang ano mo dito. Estudyante mo. Dalawa. May graduate na rin yung babae mo, no? Grade 6. Grade 4, oo. Grade 7 ngayon, nasa Oo, Macedo. sabi ko na eh. Sa Macedo ko na pinasok. Saan pa eh, malapit, di ba? Walang magsaysay na. Ako dyan sa Aries eh. Yung si Laika, wala pang yung school niya sa Iris, wala pang Wala eh. resulta. Bakit? In-enroll mo doon? College, di ba? First year. Yung college mo. Si Angelica, si Lady, di ba sa PSM? Scholar din, di ba? Scholar. Doon pa pareha sila ni John Ren. Si Angelica, meron ba siya? Wala. Balik na naman ako sa ano. Back to basics, no? Mamaya, hatid ka naman ako isa pa. Panghapon yung isa, grade 2. Sa bagay, maganda yung face-to-face. Wala naman natutuloy. Bagay, nasa... Isa ko, si January, gusto makataon ko. Diba, Saka kailangan mo pala ng gadget. Ilan yung anak mo? Kaya nagmagsaysay. Nakabili nga kami ng server, di oras. Oo, talaga kasi sa ilan yung bata. Pang sabay-sabay. Hindi naman nag-ano yun, lalo kayo isang ulit. Pero yung buti nga
pinasok siya magsaysay. Grade 8 siya, di grade 7. Grade 8. Pinasok niya first grade lang. Ha? Pinusa? Pero nilipat daw yung mga magsaysay ah. Hoy, sila lang. Kami hindi. Uy, saan kayo? Magsaysay ka pa rin? Yes, bakit? Wala na lahat. Nay, anong lahat? Ang dami-dami. Meron natira? Ang dami-dami. Akala ko ba gigibain lahat? Giniba. Hindi ba? Pero hindi Kaya yung mga bata naka-spread out, naka kung saan-saan. O saan sila Bakit mag-aaral ka doon? naman naalis eh? Magsaysayan tatak mo. Hindi, saan sila? sabihin yung school. Yung school kasi ginagawa. Pero at least nakaano ka pa rin sa magsaysay. Eh, sa akin wala pinulaw ko. Hindi, ako hindi. Ayaw Magsaysay ako, pumasok. magsaysay ako. Gusto sumakit ang ulo ko. Kaya lang nga kasi malalayo kagaya ng grade 7 at 8 nasa Abada Abada. pa Yung 9 ata, Recto, ganun, Geronimo. Okay lang yun, magsaysay pa rin ang tatak ko. Oo. Di ba? Hindi ba rin matalino? Hindi, ibig sabihin, saan silang saan ang room nila? Ang Abada pang umaga. Ang mga taga magsaysay pang hapon lahat. Ah, tatak ano pa Mga rin ganun. sila. Bagahin natin. Kasi sila pang umaga lahat. Tsaka malit ang akabate. Hindi mo nakinig. Para ako din. Ang iba kasi nalalayuan, Nalalayuan sa kasi. pamasahe. Ginawin na tayo, babay na. Ganun din naman eh. Pag magsaysay ka, ganun din pamasahe. Kawid blooming ko. Hindi, kung taga rin. Renta, pamasahang tricycle. Wala si kuya. Papasok na iwan na Anak mo pala yun? Yun na ba yun si Taba? Ay, hindi yun si Taba, ano? Yun yung isa. Yan na yun. Ay, ito ba yun? Ano ba yun? Papasok siya. Si Lawrence, kailan nag-start? Tapos mamay susunod Ngayon, natin. ano siya? May face-to-face na 3 days. Sila Shane, tatlong araw. Thursday, Friday, Saturday. Ano Saturday? Magsaysay. Ang Monday nila, ang ano nila, wala silang online. Ang Tuesday, asynchronous. Ang Wednesday, sa advisor lang. Oo, sila rin naman, yung online nila, Monday, Friday. Yung face-to-face niya, yung Tuesday Alam mo to. kung bakit yung iba lumipat? Bumaba ang mga section. Oo. Alam mo na. Bumaba ang mga section. Yung mga taga rito yung mga kasamahan natin. Ha? Oo. Bumaba section, section 1 yun. Bumaba. Oo. Nawala sa 1. Kaklase ni Renz. Ha? Si Wayne, naging kaklase doon. Kaya nga. Ngayon, pumunta. Hmm. Taas na naman ang section doon. Ano section si Renz? Si. Si Shane nasa E ngayon, nasa excellence. Pero okay lang. Hindi ko nga alam anong section doon kung ano pinakamataas eh. Sa klase niya ngayon si ano, kaklase ni ABC Shane. kasi. Kaklase ni Shane ngayon si ano, Abian. Si Claire. Ah, oo. Si Shane. Si ano nawala, si Amira nawala din sa ano. Sa Amit. Si Amira, balak sanang isabay ni Lani. Oh. Eh, hindi yata nakuha ng kapatid, lalaki na kapatid ni Amira. Hindi nakuha. Hindi ko alam. Baka, kasi nilipat sila doon nga sa Abad ba yan? Abada. Abada. O eh, baka doon sila umano. Kasi hindi nila nakuha yung transfer o paano eh. Pare, kailan kaya ako matatapos magpupunas-punas dito? Eh, may sel, lagyan mo ng karton dyan para ano. Karton. Hindi, nasisita eh. Nasisita ng kanginan. Daming ano dito kanginang kalat. Food talaga at basura sa harap eh. Kahit na. Nandyan sa labas, bahala na. May dumating kanina dito, ano? Inspector yata, oh. Oh, hindi eh. Dito. Anong grade ko? Pinatanggal yung mga kahoy-kahoy dyan, oh. Tapos, may pulis pa. Hearing lagi. Kasi kanina, hindi kinuha ng basurero kasi mga kahoy eh. Di ba? Iba yung kumukuha ng kahoy eh. Sino sa kantin? Si Rose, yung sa feeding, at saka si... Tatampuskan. Kasi hindi siya sinabihan. Hindi siya sinabihan man lang. Hindi ka na namin kukunin. Sige na po, lumakyat po. Si John lagi kumakain sa amin. Kasi nga, minsan wala siyang baon. Katro. Lagi siyang walang baon, minsan eh. Hindi tayo po. Minsan nagbabaon naman. Naawa nga ako doon, laging puyak. Kasi yun ang ano nila. Katro. Yun ang gusto niya eh. Hindi namin maano na talaga. Masaya siya eh. Hindi siya masaya. Masaya. Pero yun nga inaano namin, baka magkasakit. Hindi normal kasi ang tulog ng Putla na nga. alas 4. Ang putla na. Nandiyan na si madam.
Kaya ang tulog niya, wala na sa ano, sa oras. Hindi normal ang tulog niya. Sabi ko, basta wag lang magkasakit. Ha? Nako rin eh. Sige, sige. Okay. Hindi, mamaya ka na. Hindi, alis din ako pa. Tapos, ihantay ka lang mag 1 hour to. Anong grade yan? Ah, marunong na siya doon? Nag-dry run ba yan? Sige, pakatid na. Grade 1 po kay Ma'am Bonnie. Pakakit lang eh. May ano kayo dyan? May anak kayo, apo? Anak po, kaya check ko lang kung po kung panghapon na. Anong grade? Kaya ano kanina? Ah, panghapon. Pare, Uy, okay na ba yung mga sinabi? Wala na. ando na sa loob, nagkakyata na. Okay na. Oo. Okay na namin doon. Oh, sige. Basta Okay. na kami, limang Paisa-isa na lang eh, paisa-isa na lang. Sige, pre. Okay, salamat. Ah, sure. Ikaw na, may habok ako. Nanginginig pa ako eh. Ba't yan ang binuksan mong entrance? Pinabuksan ni Kuya Rolly ma'am kasi nandun sa kabilang. Anong andon? Sige, silipin ko na lang pag ano. Tara. Kaya mo yan, may sakit ba? May sakit pala. Sa temperature pa lang, bagsak na siya doon. Paano nakapasok yun? Matik po yan, sinabi natin yan ang orientation. Okay, 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Sir, sama ka dito. Bigyan mo na lang kay Kuya Rene yung ano natin, camera. Para may attendance ka din. Di po, okay na po ma'am. Sa akin lang po naman makikita na po ma'am. Okay, 1, 2, 3. Okay. Thank you po, sir. Thank you. Naka-duty ka. Principal pa. Hindi sa GC lang yan. Tayo nito mamaya. Ayaw ko pa naman na-expose. Pogi ka naman, sir. Okay lang. Oh, 1, 2, 3. Ano nila? Po. Ano, kamusta nga yung barangay? May gulo ba? Okay naman. Gabi, wala naman. Ano naman, kamusta yung pesta? Maraming laseng? Sila masaya. Sigurado mo. Kami hindi, kasi kami yung taga-awat eh. Bilaan eh. Ang dami, lalo na sa may trabaho market doon. Grabe yung mga daan, sir. Ah, sakop pa ng ano yan, sakop pa ng Yung palengke sa akap ng... sakop San Roque. Ano ba? Ba't na tayo? Ano yung tubig? Parang wala pa kayong tulog ah. Ayun picture. Solo na lang tayo. 11:30 o 11? 11. Magpahinga ka muna. Split. Pre, Pahinga mo wait na. lang kami. Sige. Sir, thank you po. Ayun, Maribi TV. May galab shoutout sa dyan, Maribi. Admin Albic, may galab shoutout.
Nita Bustanan. Ayan, may shoutout sa inyo dyan. Admin Alvic, may shoutout. Maribi TV, may shoutout sa inyo. Maraming salamat. Ayan po guys, nandito tayo sa labas kung saan wala na pong mga nanay, mga magulang. Nasa loob na po ng school. So ngayon po ay mag-end na siguro tayo. So maraming salamat guys sa pagbisita sa aking live. Share lang po ang live natin at don't forget to subscribe, like and share sa aking channel KVR TV. Ayan po, KVR TV. Don't forget to subscribe KVR TV. KVR TV po ang aking channel. May shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat. Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, pati na sa abroad, mag-ingat kayo dyan na mga Filipino community natin. Ingat kayo dyan lagi. God bless us all. So ayan, yung mga kababayan natin, si Antonio Dichoso na nasa Dubai po siya, pati yung mga kasama niya. May shoutout sa inyo. Ayan, kay Ray Inahe, nasa ano naman siya, Ray Inahe, nasa Saudi. Ayan, may shoutout sa iyo dyan. Ayan, mag-end na po tayo guys. Maraming salamat sa pagbisita guys sa aking live.